Guys, kumusta kayo? Try ko lang mag-live sa hating gabi dito sa Bangladesh is magwa 1 AM na. Di pa kasi inaantok kaya ayusin ko muna yung mga plato sa cabinet. Hirap ng ano, ang hirap ng walang tripod. Sabit-sabit mo yung mobile mo. Sabit mo lang kung saan mo pwedeng isabit. Hirap yung pobre guys, no? Lagay doon yung mga plato sa cabinet kasi hindi naman yung pang damit eh. Diyan ko lang nilagay muna ang damit namin kasi yung in-order na cabinet hindi pa nadating. Baka after Eid pa ng Ramadan. Kalat ang aking anak kung saan nakalagay ang mga gamit.
mga ako ng ano sa inisip ko balik natin. Ang bahay namin. Sa ano lang. Naka-open lang. Yung iba doon sa loob. Nilalak. Kasi ang tao dito labas-pasok. Iba ang ano nila guys. Iba ang ano nila sa buhay. Kahit tulog ka, gigisingin ka kasi may bisita. Ganun ang ano. Araw-araw may pumupunta dito. Balik na ulit. Pagdala ng kahoy mo. Bigla na nga. Pagdalamin ko ng ganito. Pero ayaw niya ang ano. Ayaw niya ang partner nito. Ito lang gusto niya kasi may mga bato-bato ba. Ito lang.
guys. Nag-aayos na nga. May bumibili sa akin dito pa na finish it mo ba? Hold open that. Bobo will see you there. Bobo will see you there. I'm a bunny. I'm a bunny. I'm a bunny. Hello. I'm a little bunny. You kiss bunny. Or different. Or lion bunny. Lion bunny. Lion. Go there in the room. Off the light daw. Off light. Ano lang baga. Dito kami guys. Lipat kami dito sa ano. Lipat kami dito sa guest room. Dito natutulog si Mr. Kasi yung bed namin maliit. Hindi kami kasya tatlo, kaya dito siya. Iwalay siya sa amin. Hirap talaga nang walang ano. Hirap na walang tripod. Wala naman ang paraan kung paano maisabi. Panay man siya. Ganun. Hirap ng buhay. Sana mayroong mayaman na mag-donate sa akin ng ano. Sana mayroong mayaman magbigay sa akin ng tripod. Masaya na ako kung magbigay sa akin. May magbigay sa akin ng tripod. Feel happy. Kaso wala eh. Hanggang pangarap na lang. Ay, babagsak ko dyan.
Bantay ka. Sa mama ang matapang. Ito lang yun. Ay, guys. Sakit ang ano. Sakit ang katawan ko. Araw-araw laging maraming may gawain. Maraming trabaho. Mas maganda pa rin sa lugar. Kasi na-enjoy mo ang sarili. Dito. Pangit dito guys. Nakakulong ka lang. Parang nasa Saudi. Nakauwi na lang ano. Pinas. Kasi 13 years na akong hindi nakauwi. Sana pagpalarin. Isang araw nakauwi. Hindi na ako, ayun, ay ako magbitaw dito ng salita para nakaintindi. Basta gano'n na lang. Ano? Nangingintab na yung mukha ko. Noo ko sa ano. Sa init dito. Antok ako. Tagal nito. Hindi ko ulit pagkain. Mommy, look. Dad had a bit nice and cleaner. Ano nangyari sa ano? Saan napunta yun? Ayun pala. 36 minutes na. Boo, bili ba ba? Wala. Bo, bili ba ya? Wala. Come here, it. Alam nyo guys, sa totoo lang, dito sa lugar na to, siguro sa city, oo, sabi nila may ano daw, maraming isda na sa dagat. Pero dito sa lugar nila sa probinsya, walang kaisda-isda sa dagat guys, puro isda sa tubig. Ayaw ko naman kumain ng isda sa tubig kasi basta iba ang panglasa ko sa isda ng tubig. Walang sahan ako. Hindi ko malunok. Sa totoo lang, hindi ko malunok kasi hindi talaga ako makain yan. Hindi ko malunok yan. Kaya dito,
babawas ka talaga ng timbang kasi kinakain mo lang yung gulay na luto nila. Hindi ka man lang makapag ano ng yung luto na gusto mo, yung katulad ng sa Pinas. Alam ba yun? Kasi iba sila guys, maano ang pag-intindi nila. Pag nagluto ka ng ulam na walang gulay, nagdidiri sila. O nagluluto ka ng gulay na walang turmeric, nandidiri sila kasi ganun daw, walang kulay, gusto nila yung kasi yung pagkain nila laging nagdidilaw yung yung ulam nila dahil sa turmeric. Kaya hindi ka makapagluto dito ng alam ba yung ganun. Kaya miss na miss ko na ang pagkain ng Pilipinas talaga. Kahit bagoong man lang sana. Namimiss ko talaga. Mahirap dito. May gulay naman dito niluluto pero luto ng nila. Luto ng putahe nila ba kumbaga. Kailangan laging may turmeric powder, laging gisa. Di siyempre sa katulad ko na mayroong karamdaman, hindi naman po pwede dapat yung laging may mantika. Siyempre yun na binabawal ng doktor yung oily eh. Dahil meron akong fatty liver. Dapat na sana yun ang iwasan ko kaso no choice ka eh. Dahil yung kasama mong kumakain, hindi ka naman pwede mag-separate ng pagkain mo dahil kumbaga isipin nila masama ugali mo. Alam niyo ba guys, nung pang ilang araw pa lang naman dito, siguro mga 3 or 5 days naman dito. Alam mo, nag-ano talaga yung tiyan ko. Nahihilab sa sakit, yung bang, siguro sa kinakain ko na spicy, na sobrang anghang, yung bang, pakiramdam mo lagi, para kang laging tatakbo ng kubita, pero wala naman. Masakit lang ang mo, tiyan, umiikot, humihilab. Pero nawala din yun kasi pag kumain ako ng ulam nila, hindi ko nilalagay yung sabaw. As in yung lang, sinasala ko lang yung gulay, yung laman. Kasi para hindi masyado maanghang kasi yung sabaw. May itim na nga ako dito. Wala pang isang buwan, may itim na ako. Dasal ko lang na makauwi ng Pinas. Namimiss ko na talaga ang magulang ko. Namimiss ko na ang nanay ko, ang kapatid ko. Namimiss ko na. Lalo na ngayon dito, hindi ko gaano matawagan ang nanay ko kasi mahal magtawag dito ng local number. Mahal. Meron namang internet, kaso yung pamilya ko naman, siyempre mahirap lang kami. Nakapag-load sila, tapos minsan wala pa signal. Alam mo ba yung gano'n? Kailangan sadyain pa nilang lumabas ng bahay para makipag-usap sa akin. Kasi pag sa loob ng bahay, walang signal. Alam ko ba sa lugar na yun? Walang signal. Wala, amin na. Ay. You call? Not yet finished your call? Wala.
Total sleepy na? Inulit ng tabi ang pantay pa rin. Ay, naku guys. Ang hirap na pinagdaanan ko sa buhay. Alam mo lang. Live viewer comments and show up on stream while this is an example. Tap on a comment to show it on screen. Nakatap naman ang comment, kaso wala naman nagko-comment. Tulad ang mga tao kasi ating gabi na yung live ko. Now is 1:27 ng revista. Wala talaga. Fill out for the chat. Request and settings. Naantok na ako ay. Kailan ko sleep na. No. No. No mas mosquito net. Mosquito net. No? Alisin mo na mosquito net. Pero mosquito will bite you. Pistahan ka ng lamok dyan. The mosquito will carry you. Go far away. So much mosquito will carry you. Mm. Yeah. Skin? What is that? Skin? Yes. It's only lock. It's just like that. Maybe this will change your color. No, it's dirty. See? Yucky. Yeah. Even pajamas. No, it's dirty. Look at the color. Dirty. It's dirty. Sakit ba ng ano ko I guys? don't see it. Ang balikat ko. Parang pinasok ng laman. Everywhere. Right? Mag-ano ay 47 minutes. I-end ko na to guys kasi naantok na ako. Matulog. Kasi mamaya gigisingin naman ako ng asawa ko kain sila ng kasi fasting sila. Ako hindi ako nagpa-fasting kasi may
Mahirap mag-fasting, may karamdaman. May diabetes, mahirap. Hindi makapag-fasting. Kaya sila lang fasting yung nani tatay. Kahit gustuhin ko man, wala akong magagawa. Kasi pag hindi ako nakakain sa oras na humilap ang tiyan ko para akong himatayin. Oo, sa totoo lang. Hindi ko na kaya ngayon malipasan ng gutom. Wala nang inatake ako. Muntik na akong akala ko mamatay ako nung hirap pala ng ganun. Yan po na to guys. Tutulog na ako kasi. Tutulog na lang ako. Bye bye guys.